nangyari ito. Nakakano ng structure sa mga ganito. Saan? Hindi ka kailangan sir? Oo, hindi mo ang galing ito. Galing mo doon, ipakap lang. Papunta natin sir. Ako kung ano yung record nila. Baka 10 million views pa. Okay, nag-uumpisa na po kami. Mag-adjust na Say hi muna sa camera yung yung yun natin. Mechanic. siguro. Itong assistant. Tatlo yung assistant na yan. Yung pangalan niya, Tito Big and Joey. Oh, Chi, dito ka para makasali ka sa vlog. Itong electrician natin, nandito na. Say hi sa camera. Oh, yes. Okay. Ano, natanggal na lang. Boss, anong gagawin natin ngayon, boss? Dito nga eh. Tanggalin na lang. Cover. Okay, tanggal ng cover. Pag kaya natin. I-voice out mo lang ito. Pumunta tayo mekaniko kalapan. Ayan. Okay guys. Wala. Naka-video ba? Wala. O sa ngayon, wala pa tayo. Hindi pa. Ikot muna dito yung bago tayo mag-adjust dyan. Tayo part na ng 1-4. Sige. Ay, black tubo. I-explain mo yung ano, yung Ay, tubo. running mate. 2, 3, 4. Ang firing order sir cards, 1, 3, 4, 2. Ang running mate ng 1, 4. Kailangan mo yung malaman Pagka maluwag nga to. Hindi. Yung after exhaust, beginning intake. Oh. So, yung sa number 4. At after exhaust, mga tapos beginning intake na konti, ito na yung 1 na gagalawin mo. Oh, ito Yung naman just. one. Kaya Unahin niyo muna ang ano. Yung one, yung one. Unahin niyo muna ang mga... Even number. Hindi, unahin niyo muna ang 1. Pahirapan niyo muna yung decompression level niya. Yun nga sir. After exhaust, beginning intake. Ano to? Bukas na to? Wala pa. Wala pa. Pag nakakuha ni sir yung beginning intake, ito na gagalawin, yung 1. Bukahin mo muna to. Pabuksan. Yun nga sir, yun. Unahin mo na to. Pangangahin mo na to. Kaya Sa nga. compression ba? Compression. Ayun na sir. Malalaman dito no, pag doon sa ano sa running mate. niya. Pares yan eh. Sige. Hanapin Di natin. apat-apat yan. Hanapin natin yung ano, yung Gumalaw po. Ayan na. layo pa to. Pero makita kasi dapat yung ano. Dapat pagdating dyan, markahan. Yung puli. Kasi doon ang basayan natin para sa pag-ikot. Mayroong market. Mayroong market kasi magtanggal ka. Madugo kasi. Kaya madugo. Kaya kasi yan dyan, yung running mate na lang. Tingin na. Sige. Kaya mga tayong Wala pa yan, wala pa yan. Pala. Walang muna. Yan, wala naman. Okay. O yan. O, Gumalaw na. gulo na. O yan na yun, adjust Yung na. 1 na, adjust mo. Pwede na mag-adjust na. Pwede mo. 1, 2, 3. So, hindi dapat wala to. Dapat wala yan. Tama yan. Tama nga yun. Tama yan, yan. Yung Ito kay yung, Sir ito yung tatawag na compression stroke. Ibig sabihin yung piston nakababa. Yung style ni Sir Lauro, yan yung shortcut. Shortcut method yun. Yung sa atin na yan, long cut. Pag na ano talaga, pag umangat na yan, pares yan. Yan, pares tandaan na yan. Yan, tandaan mo yan. Yan, pares yan. O, dyan. Yan, adjust. Pwede na i-adjust to. Ayan, adjust. Pwede nyo na si David. Nakakuha kayo ng ano? Yan, sakto. Sakto yan, sir. Nakabilik. Bakit? Adjustment sir. Pero yung iba sinusunod dito eh.
gilid. Nasa gilid ang yun, ang butas. Yun ang guide. O yun, silipin. Yun ang silipin. Yun na yan, yun na yan, yun na. Yun ang guide. Nakita mo? Itong mga butas-butas. Ganun. Dapat patik naman ang pakikot dito naman siya ngayon. Next naman dito naman yan. Dito. Pa-adjust yung isa. Slightly drag down. Yung butas yung tatlo. Yung apat ba yun? At parang doon. No, ngayon yan ang guide. Ngayon dapat pakikot dito, papunta na dito. Dito naman siya. Adjust na yung screen ng adjust. No. Sige. Puno na. Sige, gawin ko yun. Ano kasi ito? 12 seconds later. Ayun o. Mechanic ko sa Black Rabbit. Ayan. Ito, 50 minutes yung... ito po yung mga nako-OJT. Ito mahigpit to eh. Sa compression position daw dapat titingnan mo na yung yung ito yung clearance. So yun, kasi I-adjust mo na dyan yung ano. kuha na yun, ano na yun. Kaya yan na tayo mag-umpisa. Kuha mo na yun eh. Pero ano ba, dapat adjustment, ito sinasabi niya. Hindi, ito yung size nito sir. Yan o, 40 na. Bumili na nga si Sir Arnel eh. Kasi Ano ba dati? Mura lang naman yan. Dati Dati ginagamit namin sa lampas. 40.6. 406. Ngayon, sakto na, 40 na. Ah, sige, adjustment. Adjust. Inan ako na yung sabi dun sa nababasa ko ba na dapat ito daw 1, 2, 3 yung compression position ba yung pinaka-compression position niya i-check lang muna to 1, 2, 3 tapos dito yan ang tama naman sinasabi yan mga ano sila umaangat ba ito? Nakakonect to? Hindi nakakatagal yan. Ha? Maganda talaga dyan kung for adjustment na siya. Ayan, adjustment. Ano naman yan? Luwag. Sakto lang. Kasi hindi yan pwede masamusikip eh. Tama na ba? Wow, sumusikip ba? Yung mas left drag. Tama naman dito eh. Ano tayo kung tama yung ano, luwag? Yes sir, ano Ito, to? panoorin mo. Ito. Ito ang yan niya. Di kung ano naman, ito siya, Tama naman yun. Diesel engine. Okay, so sa left diesel drag. engine ang ginagamit na measurement for Ito maluwag, ito medyo mahigpit. Ayun, adjustin. Yan o, may ano siya, may sala. Adjust ko siya. Yung manakaw sir, i-adjust mo na. Ito, panoorin natin muna ito isa. Ang sabi niya dito. Tinaman. Tingnan mo. number 4. So paano ko nasabi na naka-top dead center siya? Unang-una, may timing mark sa pulley. Ayan. May timing mark ang pulley. Kaya kung nakikita niyo yung letter T na Ito kasi may T siya. nakatapat sa kanya yung hipa. Yan, naka-top dead center. Toyota yan eh. Hindi, isus ito. Piston number 4. Pati piston number 1 natin guys naka-top dead center. Ang problema kapag adjust tayo ng valve clearance, kailangan yung i-adjust natin ng valve is yung naka-top dead center, compression stroke. Paano natin malalaman na compression stroke yung piston number 4? Ayan, magagalaw yung mga rocker. Naalog ng rocker arm, yung push rod. Yan, umiikot. Samantalang sa number 1, Oh. Yun, umikot na yung push rod. din siya, pero hindi siya compression Oh, umikot stroke, yun. naka-exhaust stroke Yung siya. push rod yun yung Dapat yung iba, hindi mga... Hindi ko na Dapat yung iba, hindi mga... May prito. Ha?
Okay. Okay na yung adjust. Okay. Tunod 3. Yung running mate ng 3 2. 3, 2. Okay guys, ngayon ang isusunod natin na i-adjust itong number 3. Okay! Okay? Ang running mate ng 3, itong 2. Kaya ang titignan natin kung bumaba na itong intake ng 2. Okay? Okay. Okay, rock and roll. Rock and roll to the world! Ayan, exhaust, bumaba na yung exhaust. Ayan, hintayin natin bumaba yung intake ng 2. Mga specialist na kayo rito. Tingin. Kasi yung glow plug ng Ayan, bumaba na ba? sa engine, isa sa Tingnan daw yung... Okay na. Ayan, okay. Bakit na nga eh. Tama lang. Kaya nasubra na. Tama lang dito sa guide. Mabilis ang glow plug nito. Tama lang sa guide. Mabilis. Kasi mga luma. 10 seconds Ito eh. na. Okay. Yan. Hindi. Tapos, pag Ikot Ito, ito. doon naman sa Ito na. yung ano, doon naman. Relay yan. 1 3 4 to. Ano ito? Sigado na ito. Diba, ganun play yan. Na-close. Ayan yung ng DJ. Tama na. Nakaw na yung block mo, Paul. Sarado. Wala. Pag ito maluwag, ibig sabihin, anong posisyon ng piston niya? Nasa baba o Pama na. baba na, di ba? Hmm. Oo, yun yung sinasabing compress. Sequence naman kasi yun eh. Tama pag ang malala nito, yung connecting rod niya may tama. Overall yan. Pwede naman siyang dukutin sa lalim ng yan, yung piston lang dukutin. Hindi na to, hindi na siya bukas. Sa ilalim na ba? Tanggalin lang yung Dukot sa piston. ilalim. Dukot sa ilalim. Titingnan lang yung connecting rod. Galaw naman. Palagi ko hindi yan kasi sa una walang ganyan eh. Sa ano lang yun sa hindi sa seating sa valve. Wala, ay manikat man. Kaya kasi yun. Ano ba yan? Iwan ko. Ano ba yan? Flip 4. Open ko Bluetooth. Ha? Open ako. Ha? Bang ma-fair. Mag-connect. Flip 4. Ikot. 4. Ikot. Good. Gas mo 200. 250. Pag siguro pag angat yan, ito, angat ka. Okay guys, di ba ang ano natin, 1342. Tapos na yung 3, ang isasunod natin i-adjust yung 4, yung 4. Ang running mate ng number 4, yung 1. Kaya titignan natin ngayon
yung 1 na dapat bumaba itong intake. Okay, let's go guys. What's up? Okay, lumakas na yung grupo natin. Umating ng may-ari ng Bulados. Group and company. Import from Davao. Back to basic na tabay. Yan pa. Mechanic. Alam ko na yun eh. Dinalik ulit. Hindi, bumili yan ng pinagkis na sakto. Meron pala. Bumili na lang, 35. Bumili, 35. Real. China na yun. Tingin. Ayun, Tingnan yung yun dyan, Mike. Guy. Dapat. Ito. Oo. Kaya pa. Ayan. Bumaba na yun eh. Bumaba na konti. Oh, Yung one? Oo. Yung intake. Ito na, bumaba na. Nangingit ka siguro? Ha? Bumaba lang sa konti. Oo, pag dumulaw nga. Hindi ko nakababa maigi. Jules, tingin. Tingnan, kasi kung may pwede pang adjust. Yup. Okay na. Tama na, Okay na. masasakto na oh. Ito na yung guide. Eh, tingnan natin yung guide natin. Kasi may guide na Hindi ka Kasi pag gumalaw na yung ano, yung pusrad. Hindi ka maliligaw dyan. Pusrad. Ang ginawa mo rin 6 eh. Diyan yung sa dulo yata. Dulo. Sa dulo. Ano pa yata sa loob? Yan. Tama na nga ito eh. Ito siya, eksakto na. Tama to. Bigot. Okay, Okay na. Isend ko yung guide. Okay. Sunod. Ano, okay na kan? Ulit. Oh. Ito na. Okay guys, tapos na natin i-adjust yung 4. Ayan ang susunod. Dahil sa sequence natin na 1, 3, 4, 2, susunod yung 2. Ang running mate ng 2, yung 3. Kaya tingnan natin yung intake niya bababa. Okay guys, let's go guys. Scripted na. Parang si Wamu Cruz lang ah. Tingin. Yeah. Okay. Let's go guys. Pasok. May mga rules na ito eh. Ito. Oh, okay na. Double check ba? Ulit-ulit lang. Yan.
Ano bang gagawin? Nahila yan, okay lang yan. Nahila. Okay, kita kasi. A few moments later. Oh, sige. Bye. Okay na yan. A few inches later. Okay, balik muna natin. Okay.